Wala akong maisip na intro. Oh, galit na galit sa saging. Uy, tama na. Wag nyo na. Puno naman na yung kinukuha nyo. May hangover ba? Very good. Ano daw po yun? Basta siya, ganun. Basta yun, ganun siya. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. And the memories bring back your. Wala talaga itong mga bata. Oh, galit na galit sa saging. Uy, tama na. Wag nyo na. Puno naman na yung kinukuha nyo. Puno naman na yung kinukuha nyo. Oh my gosh! Magkakandila. Oy, Sir Romel, andito pala yung mga kandila. Kasi nilipat. Ladies and gentlemen, we are here at Amansek, Dinadjawan. At makikita nyo ang pagsaset up ng ating super famous na event stylist, ang walang katulad, si Sir Ariel. Yay! So ano po ang tawag sa setup na ito, sir? Kala ko ba picnic lang to? Bakit may ganito? Sir, DIY? Anong team to? Romantic? Ano? Ariel, picnic! This is how I do picnics. Ganun. It's more fun to have a picnic. How suppliers do their picnic. Wow, grabe. Grabe naman mag-picnic yung mga suppliers, may plating. Yan. Yan. Ang mga caterer kasi, Sir Safronio pala, and Romel. Yung hinila talaga yung dripwood. Yung hinila yung dripwood para idikit dito. Pakibantayan po ang dripwood. Nakasakay na. Pwede lang yan. Oh, as you can see, kumpleto ang kanyang gamit. May pa-candle. At meron pang flowers yan. Abangan nyo. Oh no! Oh no! At dito ang pantry ni Sir. Ladies and gentlemen, Sir Romel. And the yakitori. Together with
Sofronio. The photographer is The photographer is now the What? chef. Grill man. May assistant pa yan, ha? Take note. Magaling ang nagsaing. Tada! Muntik na. Umaapaw. Hindi ko alam kung paano di-discount yan ni Ryan kasi maliliit. Oo, ganda nga. Ikaw yung bride. Yan, yan. Ganyan. Oo, yan. Nasaan na ba yung luluhod dyan? Maganda. Tutulak ko lang sila. Ang ganda. Hindi ko po kayo kita ka. Malabo po yung mata ko lang kay glasses. So. Hi, Sir Sop. Hi, Ma'am Kate. Hi. Hi, Sir Romel. Sir Ariel, hello. Anong pangalan niya? Sino ka-stripe? Lars. Lars Pacheco. May apelido talaga. Ikaw, Sir. Ano pangalan mo po? Mahihain naman tong Ariel Ramos event. Huwag kayo nahihiya. Ganyan talaga ang buhay. Paano pa pag naging 1 million na subscriber ko? Ay, hindi ko na sumasama sa mga events namin pagka Of course, our Naminig. kitchen. Spicy burong hipon. Ano Tikman nyo ibig yan sabihin ng na. R? Raricel? Raricel. Raricel. And later on, we will have the, ano na, samgyeopsal. Sino ka yun? Chris mo ka? Hindi ko alam. Ito ang aming very sumptuous, delicious food prepared by the very own Dalawa. Prepared by Sir Arielda. Ano na nga to, Sir? Biryani. One of my favorite na namimiss kong Arabic food. Mga amoy kilikili, sorry. Then grilled fish. So, ito yung aming Grilled fish. food. Sir, ano ba yung meron natin dito, sir? Grilled fish. Then we have chicken barbecue. Chicken barbecue. Chicken biryani. Mhm. Then ensaladang talong. Di ba akala mo pag ganun-ganun lang ang presentation, tumigil kayo dyan. Then Ah. ramen. And then ramen. Siyempre, nasan yung ginawa mong ano nang tawag dun, sir? Talong. Yung kanina, yung Ay, nasa... yun. Ano nang tawag dito, sir? Hindi ko to alam. Promise. The charcuterie board. Ano tawag? Charcuterie board. Yan, ilawan natin. Yeah. Oh, look at that. Iba talaga, master. Yan. So we have there grilled bacon, Grilled bacon, roasted peanut, and salted peanut, salted chicken peanut, isaw, chicken isaw, cheese balls. cheese balls, and Yan. cheese, lang yan. cheese cube. Wow, yan ang aming mga food. Actually, mga ka-amazing, meron din kami ditong coffee. And of course, these cute mugs. I love the mugs. Namiss ko yung mga pusa ko. Of course, peanuts and cake rich. Oh, perfect na yun. Ayan si Ryan. Hi, Comebacks Multimedia. Ayan pa ang isa. Ano na pangalan nito? Si RJ. Ayan si Sir Sop, busy. Look at that setup. Ang ganda.
Ayan, si Diana. Of course. Ang ganda! We are here at Amansek Resort sa Dinadjawan, Dipakulaw. Ayan. Di naman kami magagayak ng ganito kung hindi ganyan yung setup. Gusto ko. Kate? Kate? Ayan ang cottages. Thank God for the good weather. Good, fine weather. Maluko lang. Tour mo kami kanina. Sayang hindi ko na-videohan yung pagtakbo mo. Nagawal pa tayo ng break kasi manilito. Parang lalaban na Olympic yung pagtakbo niya. Harurot. Parang nag-medal. Hindi siya nakapasok sa bintana, may dala siyang nakapasok. Hindi siya makatalon. Open kasi siya. So long, sometimes it's hard to bear, and after all this time, Pwede yan bro, no? sabay tayo. Everybody! Sabay-sabay. Baka naman! Anong model? Ano ba yun? Yung may SK1000 ba yun? Keypad set na sa Siya, mas malakas yung kanina namin. Binigyan kami ng magic stick. Ryan? Ryan! Singer! Limutin mo na siya. Kasi naman siya. Limutin mo na. Limutin mo na siya, di na ba siya? Sinasabihan lang. Freestyle pala yan eh. Ikaw naman, Freestyle. tapos mamaya. Diba, ikaw naman. Tayo naman. Yee! Cheers, sir. Alakpakan naman para kay Sir. Ano ba yan? Naka-program ba siya? You'll be safer yan. May red button. Ilaw? O katukat. Ilaw? You have ilaw? O katukat. Yung horror. Panaroma pa rin. Hindi ko makita yung dati. Ayan. Pero yan, hindi pero Oy, may kumakanta oh. Alright. O ano ano nagko-or We save Tumetenor! You'll be safe. Basta 3 weeks pa lang sir, 3 weeks pa lang. Hold bro. Gusto ko sir, gusto ko talaga mo. Waiting inside your eyes was my tomorrow. Medyo madilim na mainit na talaga. Something changed around. It's a story. Lord, sorry down. I have to love you, Lord. Hold me every day.
Every day I wake up, then I start to break up. Forget. Forget. Ano ba? Forget. Hello, Ate Jose. Hello, Miss Kate. Sir Romel. I am the tiger, it's the king of the fight. Higher, higher. And the light don't survive, but so is killing the night. Heaven is watching us now, waiting on. I am the tiger. Ayun na. Nakikisama sila. They stop the odds till we take to the street for the kill. Will the kill to survive? 53 seconds na lang. Hindi lang yung opening. Ready? The eye of the tiger. Okay, next. The eye of the tiger. Alright. Are you having fun? Ate, may ice pa. Cheers. Maraming cookies. Bye. Good morning, dinadyawan. Ayan, nag-uumpisa na naman ng mga master chef. Ayan. Ang galing mo naman mag-sunny side up. Oo, maganda po yung pan. Ah, so ito talagang Pero ano. ang pan mo po yung yung cast iron, pangit na lang. Gano'n ka galing. Oo. Ay, bago mag-asawa, mag-iipon ako ng ganyang pan. Oo. Saan na nga galing yan, yung pan? Amsterdam! Oh, diba? Ang layo ng pinanggalingan. Amsterdam kung saan maraming maraming dam. Okay, Maring Winnie, pasok ka na. Dito sa unang hirit. Ay, ayun na! Hindi ko naabutan. Lana. So for our menu for Interview today, mo we na. have eggs, and Egg. then we also Egg. have Egg and a lot of eggs. salted eggs. We have also our inihaw. Sir, iba-ibang type ba yan ng egg scrambled, tapos ano pa? Nag-request po ng scramble. Sige po. Ha? Scramble. Ang ganda naman yung pan, sir. Ako din pala mag-ibig. Kumusta naman ang mga tulog nyo, sir? Egg Benedict, anong ba? Okay lang. Nakatulog ka, sir? Gising pa ako. Ano Ha? ba tayo natulog? Bakit? Yung kape. Sinabi ko na sa iyo, sir, ako, nagkape ka pa. Alanganin na yung ganon. Mga 30 minutes bago ka matulog. Kape. May hangover ba? Very good. Ano daw po yun? Basta siya, ganon. Basta yun, ganon siya. Good morning. Rise and shine. Hi. Hi, sir. Busy si sir. Hi! Hello. Kayo pa ba yan? Ay, yung kahoy naman yung video. Ayan na. Ito naman masyadong matampuhin. Napahano lang ng kaunti. Yan ang mga masisipag na master chef. Mukhang masarap ang umagahan natin ngayon, Ate Mase. Yes.
Teka, tulog muna ako ulit. Antok ka pa ba? Parang ang ano mo, ang tahimik mong matulog, walang galaw, Ate Mase. Ganun ako. Paano? Naka-ano siya, naka-remote. Talaga. Naka-mute. Pag alam mong ano ikaw, may katabi ikaw. Yes, buti nga di ako naghilik. Nag-aabang ako na maghihilik kagabi. Meron ba? Kasi bibidyohan ko, wala akong na ano, nahuli. Wala. Meron pero mahina. Signal number 1 lang. Yung huli. Sa movie pinagawa tang hapulang gahasa. Galing din pala naman. Eh, kailangan ko magaling. Oo. Ayusin mo naman kasi. Galing naman. Alam mo ba, super init na dyan, itong mga gilid na yun, kaya lang siya parang may gas-gas kasi init na pasok labas ko. Yes, sir. Yes, sir, Ariel, sa picture sa akin. Okay lang. This is amazing. Call now. Okay, nagagaling ako dati. Tapan lang. Hi there, mga ka-amazing. Today is a good day. Another amazing day, another amazing video. So, meron pa tayong bread, syempre ng Gate Street. And fried rice. Alam nyo na, leftover. At meron tayong bacon. And what is this? Parang pork. And of course, sunny side up, everyone's favorite. And the kimchi, the tordang talong with the tuyo, locally made sa dinatsawan. Yung tuyo na parang nakadip na sa suka. And the hot dog. And the noodles. Yes. Brought to you by Sir Romel. Nasaan na sila? Ito, ikaw lang. Nakakita naman sir. Hi! Maliwanag na ang swimming pool ngayon. Hi! Hello! What can you say about our bonding? It's so amazing. Like, Yeah, it's so amazing. Hi! Anyong! Tubig, anyong lupa! Anyong!
daw. Sige, ano ka mas to? Sige, tayo muna. Visible si Sir Sam. Ano? Oh, kasiguran na, diretso. Feeling ko nag-field trip tayo. Ang saya. Yes. Bye, Amansek. Diyan ka lang. Dito lang kami. Dito lang kami. Uwi muna kami. Hi there, guys. We're going home. Tapos ilog pa yan. Ayan. Oh, ano naman masasabi niyo? Ay, ano ba? Ngiti ako ng ngiti, video pala. Sobrang saya. And we would like to thank our sponsors, Ma'am Dayan, Yes. for the accommodation, Sir Song for the transportation, and Sir Ariel for the food. Thank you so much. And Sir, your husband, we hope to see you again. Oh, And for my chef husband, naman, grabe for the siya. chef, he Yeah. prepared everything. Yes. Everything. For Mase. For the dishwashers. Love you, Ate Mase! Ay, Sir Sof. Sir Sof! Shout out mo yung YouTube channel mo. Ang saya po. Sana maulit po ito. Alright. We're going home. Oiliness is next to ano? Next to ugliness. Charot. Oiliness is the next. Yeah. As you can see, ganito pala yung ano dito sa Maldives. May mga puno din. Yes. Tapos, Ito mo yung view. ganyan Yan ang yung Maldives. Yes, the Maldives of Aurora. Tapos France. nagtatagalog din sila. Ang galing! Oh, ang galing. Very Ang Pilipinas lang, no? Munti pa Ang tayong mapalatan siya, ano to? Munti pa. Ang sarap lang mag-drive ni Sof, no? Para kang dili-dilian. True. Hindi katulad ng iba. Masusuka ka na. Dito may preno ng pabigla. Thank